What is up sa inyo mga katawang ko dyan? And today tuturuan ko kayo kung paano mag-clock and WOAH. Sa mga mahilig mag-TikTok dyan I usually charge sa tutorial na to, pero dahil nanonood ka, it's free. Para sa'yo Okay, let's go. Ready ka na ba? So first thing first alam mo yung karate chop. Okay? Yan. Ganyan karate. Tapos sideway chop. Okay, so karate sa gitna. Tapos, yung kanang kamay mo, andito. Ngayon, titirahin ngayon natin yan ng ganito. Pag tama yan, sabay ikot nyo. Balik nyo, then, banatan nyo na ng WOAH. Okay? WOAH. Napakadali, di ba? Okay, one more time. So, yung left hand nyo, di ba? Either way, right hand, left hand. Kung gusto nyo to, lagay nyo sa gitna. Yung kaliwa nyo, lagay nyo sa loob. Yan. Okay? Ngayon, yung kaliwang kamay nyo, iangat nyo. Bilisan nyo ng konti. Pag inabot na to, nagpang-abot na to, pag nagpang-abot na yan, tirahan nyo agad na ganon. Okay? Bow. Okay? Bilis. Okay, pag tinama nyo, bow. Sabay pagdating dito, pwede nyo tirahin ng manibela na WOAH. WOAH. Okay, pwede rin namang pagdating dito, tirahin nyo yung dangit na WOAH, sabay WOAH. Step sa kaliwa, bend WOAH. Alright? So, pre para sa inyo ngayon yan. Yung mga ganito, advance na yan Next time na yan, alright?